Ano? May nagda-dive? Eh, nandito kami ngayon sa Mega Dike and na-meet ko to si Kuya Gerald. Gerald, so nice. Thank you. Thank you po, thank you. Dampalit Mega Dike. Teka, ano nga ba ang dike? Para saan nga ba ang mga dike? At bakit ginawa ito sa parte na ito ng Metro Manila? Tara, alamin natin. Ang dike ay isang uri ng harang na ginagamit sa tubig para mapigilan ng tubig mula sa ilog, lawa, o mula sa karagatan. Matatagpuan ito sa Barangay Dampalit, Malabon City. Ang ibang parte ng Malabon ay may mga low-lying flatlands na tinatayang nasa negative 0.5 hanggang 1.5 meters above sea level. Kaya naman, ito ay prone sa paglubog pag may mga bagyong dumarating. Kaya naman inumpisan itong proyekto upang maibsan at solusyonan ang pagbaha sa parte ng Camanaba o tinatawag na Caloocan, Malabon, Navotas at Valenzuela. Nagumpisa ang pagtatayo nito noong 2009 at natapos noong 2017. Ito ay gawa sa concrete at steel. Dinisign ito para kayanin ng mga bagyo na dadaan sa bansa, lalo na sa parteng ito ng Metro Manila. Noong 2012, binansagan itong The White Elephant Project dahil sa high maintenance pero hindi na si-serve yung purpose niya nung mga nakaraang taon. Ito ay nagkaroon ng diskusyon sa local government at mga kontraktor na ito. Ito ay may haba na halos 8 kilometro at may lapad na 6 na metro. Kaya naman tinawag siyang Mega Dike. Pwede din makapasok dito ang mga 4 wheels na sasakyan at mga motor din. Sa kabila ng mga issue sa kanya ay nagkaroon ng magandang reputasyon gawa ng dinarayo na siya ng mga tao na mula sa iba't ibang lugar. Mapapansin din dito ang mga tao na may daladalang fishing rod at pumipesto sa kabilang bahagi ng dike o yung mga merong fish pen. Bago pa maging konkreto ang Mega Dike, ay dati na itong isang mahabang bike trail na may halaman pa sa gilid at lupa pa. Dahil na rin nagawa itong concrete, ay naging mainam na ito sa mahilig maglakad-lakad o mga joggers sa lugar. Karamihan ay nasa umaga. Mangilang-ngilan sa mga dumarayo ay naliligo sa mababaw na bahagi ng dagat nito. Bagamat alam nila ang panganib na dala nito, ang rason nila, ang importante ay nakakapag-enjoy sila. Dahil na rin sa naging sikat ang lugar at dinarayo, nagkaroon ng mga oportunidad ang mga ibang lokal na magbenta ng mga pagkain o snacks. Habang kami ay nagpapahinga ay may mga nakausap kami mga lokal na laging pumupunta doon at nagpasya na rin kaming mag-ikot-ikot. Eh, nandito kami ngayon sa Mega Dike and na-meet ko to si Kuya Gerald. Gerald, so madalas siya daw dito, so tatanungin natin siya kung ano yung mga experience niya. Kasama niya yung kanyang asawa. Tingnan lang siya, Sunday lang. Tuwing Sunday? Kasi pag wala akong pasok. Gusto nila dito eh. Para ito na yung family bonding din namin. Anong oras kayo kadalasan pupunta? Misan maga, say, ano pa lang, 4 pa lang ng madaling araw, nandito na kami. 4 pa lang? Ang aga na na. Maganda kasi yung sikat ng araw. Ano dito? Madaling araw. Madaling araw. Anong masabi niyo sa mga dami na tao dito ngayon? Ayun. Sana mag-enjoy sila. Yun lang. Taga saan nga kayo? Taga Malabon. Taga Malabon. Katmon. Katmon. Okay, sige. Salamat po. Salamat sa time niyo. Thank you. Okay po. Ayan. Nice. Thank you. Thank you po. Thank you. Discover na. Ano? May nagda-dive? Mega Dike. Ah, Mega Dike. Ayan, Mega Dike. Meron din mga damit. It's already 6 na. May kita mo dito na marami pa rin tao or mas marami yung tao ngayon. And marami rin pagkain. Or pwede kang mabili na pagkain dito. Yeah, meron din mga kainan dito na may upuan.
katulad na ito. Medyo masikip at matraffic. Yeah. Marami rin dito yung mga namimingwit. Ayan. So yung side na to, ayan, marami dyan namimingwit. So kung gusto nyo rin mamingwit, pwede kayo magdala. I don't know kung it's illegal or legal. So I think it's open ano naman, dahil marami yung namimingwit. Lakad pa tayo ng okay. Ito yung sunset dito. Makikita nyo. Napakaganda ng sunset. Dito ka alam mo may mga motor show. Kasi marami mga motor na nandito. Nagkakaroon ng mangrove plantation program ang local government para maging proteksyon sa malalaking alon at posibleng maging atraksyon pa sa mga susunod na taon. Mapapansin mo rin dito ang mga nasirang struktura na nasa parte ng ilog. Makikita mo rin ang mga nagtataasang gusali ng Metro Manila. Dahil na rin nasa west part siya at masasaksihan mo dito ang napakagandang paglubog ng araw. Naging magandang oportunidad ito sa local government na marami ang dumarayo dito. Ngunit, nagiging prone ang lugar sa mga basurang iniiwan ng mga buwibisita dito. Naway maging responsable tayo sa mga basura na ating iniiwan nang sa gayon hindi tayo makasira sa ganda ng lugar. Sa ating pagbisita sa lugar ay naway respetuhin natin at pahalagaan ito. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, Dampalit.